Karan ka nitong bana nga, kuan, tambok, ato ning pagkanoon may, pataboko nito mayo. Saan ni panahon taon ron, oy, nanaw po bagyo di, Ulysses ko, no? Isabay po doon sa adlaw sa single noon. Adlaw ni single ron. So, kibaw lang dahil kus panahon nga, inani ding minyo di ay, nga daga kay naon. Pagkano tong bana, ukaran natin, ukaran yung kayo. Ukaran yung kay, di mo ukaran, suko man. Kung sa unang single nga, panahon, mingaw dyan ko ato nga, tiksmetre mong naon. Sus, karon, imong naon, mga balayran, mga bel, ikaw, libog tanan. Sus, ang bagyo, sige, balik-balik mga bagyo, oy, may pa mo ng bagyo, no? Sige na magkabasa, kita ni, huwag kita lagi, ibasa-basa. Ay, sir, yawa ko tadi mo di ay. Lami magkaya ni mong luto, la? O, gani. Lo, ganahan, sige ko ano mong luto, la? Nasaan siya? Putsiro? Ano siya, sinikay katay init. Sinig yung mami, putsiro, di ba? Mauna sila. Usap na sila pangalan na, lami, abigiraan. Ay, kabalita ka ron. Mau gani na po kuri bagyo ron. Eh, pag yung Ulysses niya, adlaw ko ron ngayon sa mga single. Mau gani na. Nga, sa una pa no, to single po ko, gimingaw na dyan kumain. Kari ko may baon kami. Nami kumain, may ganahan ko manambo. Dili po ko dress. Sa unang panahon, single pa ko, nindot yung kinabuhi. Wala isisunod-sunod ako nga blandi ang po. Wala isabok-sabok, may sabaan, may saba nga. Magsingit, yaw-yaw na ako, kundi ko mulihok, kundi ko mubago, magsaba. Ano man, kaya nakagiog single, nga na mas panahon single pa ko. Ako single ko, dahil na pupuya. At hindi ako kung ako, kasi inani ko yung tsuras. Sus, magkukurono na kung ako eh. Sa panahon pa kong single ko, pwedeng daghana naghilak na ko. Nagdumbaan na yung tips na ko, hindi ko problema sa panahon karon nga. Minyo na, samo kayo, magsigsulsuro ding tambok na to. Ito sa una nga, kan. Tagay ko mga uyap eh, guwapa. Sa una, single po ko, yung blandig boat, single na po eh. Uy, sa mukan, uy, sinasaba. Nga, medyo kayo balik single niya. Buhat ta! Buhat ta! Soban, kamahay kay karon minyo ka na ko. Ano mo si single ron, buhat ta! Kaya ganahan ka mag-single karon adlaw. Ganahan mo single. Sigurado ka? Ganahan mo single, kaya naman kayo kinabuhi sa single. Huwag ka kay kulit bahay, gani nagminyo, gani kong sayo, gani. Kaya kung gusto kong mag-single, Nalamot ko lang, minyo man day ko lang. gani. Minyo day ko. Nga, sa mga ta. Hindi ko kami binuangan eh. Hindi mo binuangan eh. Nga, natakad. Mananang ilang kong ditis may banita, may tise? Baka kung hindi na magtitiis, may ba may tisin ako? Kaya sakon, dahil kayo. Takon ba kayo? Eto ko na. Single. Ay, ito kapit-apis, kinabon single. Oh, kung adlaw ron sa single, wak kay nabot kay minyo. Kami gani, minyo na gani ko, nanimot gani ko, kukuhin mo kwan din. Tarungan ka. Ano ka, ano ka? Ikaw na rin ko gani. Ako magana, huwag ko nag-bias kung pagka-single. Gini nga, ako nagka-single. Ay, nakasuko ko. Tarungan ko. Sige ka ginuhis ko ng mga nangagi ng mga single-single. Sige, suko. Bakit ko nagbahay ganin na single minyo ko? Inom na. Babalaw, minyo ko. Isang lang ako bahay mo nga, sige kuha nga ni ba? Inom na magsaba. Kuha ka na ako. Ano gusto ko sabaan mo ikaw? Tarong ba? Gisgot mga single-single. Panahon mga single-single. Kinsa mga single-single ba? Wasad ka na ko. Oh, gani. Ayaw singkong kuha ng single. Kaya kung minyo na ka. O pag sinabrit ang mga single rong adlaw, gisabay sa bagyong Ulysses. Pasagday na sila kailan ng adlaw. Gani, minyo na